nandito ako para pasarapin yung ECQ food natin na sardines at noodles. At tingnan nyo kung paano ko gawin. Ito ay medyo exciting at hindi lang medyo talagang interesting. Gawin nyo na guys. Ha? Gagayahin nyo ha. Ito yung masarap. Okay guys. Dahil dito sa lutuan kong ito, pwede rin gumamit ng kawali. Pero ang sa akin lang, dahil nandito ako sa table, mas maluwan sa akin to, nandyan na rin lang itong lutuan, ano ko muna, i-timer ko ng up to 15 minutes. Tandaan mo, 15 minutes. And then, i-on ko ng, i-maximum ko muna, and then, i-switch on ko ito. Ayan, up and down. So, painitin natin ng mga 3 minutes. And then, mag-umpisa na tayo. At, ang mga ingredients ay ipapakita ko. Meron ako ditong jaran white onions. Meron ako ditong chili slices, green chili. Meron ako ditong eggs. Ayan guys. Meron din ako ditong toge or mung bean sprout kung sa English. At meron din ako ditong pansit sotanghon. Pwede rin gawin yung mga Lucky Me noodles na pansit. Pwede rin yun. Pero ito lang ang available ko. Naubos yung noodles namin dahil minirienda kahapon. So, pwede rin ito guys. Basta't noodles. And then, meron din ako ditong parsley para bumango. At gawin nating mabango at aromatic. Lalo dito sa sesame seeds na sinangag ko. Ayan siya. And then, para mas lalo pang bumango, ay meron akong sesame oil, salt, pepper. Pero, para lumasa, ay lagyan ko rin siya ng patis. Ito, yung Rufina patis. Okay? At syempre, meron ding mantika. At number 1 na ingredient natin, huwag kakalimutan na coveran, kaya hindi ko na na-mention, ang sardines na sikat ngayon nitong time ng ECQ. Kaya tatawagin ko itong ECQ food na naman. Okay, ang dami na nating ECQ food. So, tingnan natin kung uminit na ito guys. Mainit-init na. So, ilagay na natin ang mantika. This time, nagsasalita ako ha. Nakita nyo, naririnig nyo ako. And then, i-spread ko ito. Siyempre, sadya para hindi dumikit yung ating lulutuin mamaya. Sabagay, dito hindi naman dumidikit, pero to be sure, ayan. In-spread ko siya. Naglilibang-libang lang tayo guys, kasi naka-quarantine tayo, di ba? Ayan. Tapos, ang una kong ilagay ay ito. Dahil gusto ko siyang maluto para bumango ang ating lutuin. Ayan. Lutuin mo muna natin ito. Ayan siya guys. I-spread ko lang dyan. Ganyan. Takpan ko. Let us cook that. Ganon. Okay, you see that? Kumukulo-kulo. Wow, wow, wow. Ganda. Huwag na nating patagalin. At ilagay na natin ang pinaka... Uy, ang ingay. Ingay sa labas, guys. Ilagay na natin ang chilies. Wow, spread ko lang na ganyan, guys, para lumasa siya at para bumango. Yan sa ilalim. Yan. And then, ilagay na natin ang exciting, no? Exciting. Diyos ko, ang haba ng ating noodles. Ayan. Guys, ito pala ay pre-cook siya. Ito yung sotanghon na binili ko sa Island City sa supermarket.
Tapos, pinakuluan ko lang siya ng 3 minutes. Tapos, in-strain ko. Tapos, ito na siya. Okay? Ayan. Kita nyo? Para naman may carbohydrates. Dahil ito, sadyang isang plato, isang timplahan, isang lutuan ay isang kainan na. This is good for a complete dinner. Okay? Tapos ngayon, timplahan ko muna ito. Lagyan ko lang siya ng patis. Okay? And then, a little bit of toyo. 1 tablespoon of patis. 1 tablespoon of toyo. Yan. Ganun lang. Tapos, ilagay ko na ang ating hihintay. At ito'y, hatiin ko guys. Yan. Hahatiin kong ganon. Yan ko ilagay. Kita nyo? Kasi malalaki ito. Ito yung ligo na malaki na lata. Yun, ganon. Ganon. Ganda, no? See that? Masarap ang ating ulam tonight. Excited. Tingnan nyo. Itong sardinas ay napasarap ng lalo at ito'y exciting na kainin. Ayan, kita mo? Excited, pati yung pusa, naririnig nyo na yata. No? And then, pagkatapos nyan, syempre, ilagay na natin si mung bean sprout. Exciting! Kakita kayo ng lutong ganyan, sa akin lang yan. Produced by MJ. Tapos, ngayon, para bumango, ay lagyan na natin ng parsley. Parsley. All over. Ayan, all over. Parsley. At, iba pa yung pampabango natin na sesame seeds. Para exciting talaga. Pagkain natin, maya ay hindi mo na maintindihan yung sarap niya sa bunganga. Diba? Ayan, sesame seeds. Tapos sundan natin ng brown sugar para makot yung sesame seeds. Nakakita na kayo ng ganyang luto, sa akin lang yan. Diba? Oh, see that? Ganyan. And then, after that, lagyan natin ng pepper. The pepper. So spicy. So aromatic. So spicy. Wow, ito pa, dinagdagan pa natin ng sesame oil. Di pa tayo kontento sa seeds, meron pang oil. And then, at lagyan ko pa sa ibabaw nitong parsley dahil may natira pa para siya ay todo-todo na ang ingredients. And then, ang pinaka-final niyan ay charan, ang eggs. Okay? Para healthy at malakas tayo sa panahon ng quarantine. Ako, hindi ko binutas guys. So, sorry. Bakit ba hindi ko kasi naisipang butasan kanina? Haha, hayaan mo na. Kasi dapat ito ay ginaganon ko. Ayan, gaganyanin. Ganyan, oh. Lagyan ng butas dyan. Ito naman, excited Ganyan, oh. Lagyan ng space yung egg. Nalimutan ko guys, daldal ng daldal So, ganyan. Tapos, dito, ayan. Kita mo? Beautiful dinner. Complete dinner in the pan. Okay? In just one cooking. Ma-excite na ang kakain. Diba? Kita mo? Gusto ko sana buo-buo yung yellow. Kaya lang, alam nyo na, hindi na buo. Ayan. Lagyan natin dito, guys. Ayan, dito pa. Isa pa. So, 6 eggs.
Kasi mamaya, yung iba, sabihin, gusto ko 2 egg sa akin. Ayan. So, takpan ko lang. Teka, takpan. Before takip, ay lagyan ko muna ng salt yung ating egg. Ayan. And then, paminta. Oh, di ba? Kita mo? Kita mo yan? Kita mo yan? Di yan, sarap niyan. Hala, sesame oil. Ayan, oh. Okay. Takpan at hintayin ng 5 minutes. Tapos na. Ganun lang. At ipapakita ko sa inyo mamaya. Diba? Charan! Ayan na. Luto na, guys. So, ang bango. My gosh. Tingnan natin. Ilagay ko dito sa plate. Okay. Maglagay tayo ng isang portion para may pakita ko sa inyo, guys. Isang egg. Ayun. Nakita mo yan? Ooh, wow. You see this, guys? Wow. So, ilagay ko sa plate. Ayan siya, guys. Wow, exciting. You see this? Wow. Ang sarap nito. Try ko, ha. Try ko para masabi ko kung gaano kasarap. Nandito yung sardines, oh. Ayan ang sardines. Ayun ang sardines. And then, noodles. Then, the sprout. And then, the egg, the parsley, the sesame. Woo! Wow na. Upgraded sardines and noodles of ECQ food. My God. Hindi ako nagbibiro, guys. I'm not joking. I'm just telling the truth. This is very delicious, exquisite. The smell is so good. Aromatic, spicy, the chili, and then the sweetness of the brown sugar, of course. Ang sarap. Wow, talagang espesyal. Hindi mo masasabing ECQ food ito. This is not a ration. This is really an expensive taste. Very, my God. Sarap, guys. Kain. Ito na, guys. Hindi makita. Ayan, oh. Wow. Diba? So, kita nyo kung gaano kasarap yung biniluto ko. Yung sardinas at noodles ay ma-upgrade natin kung gusto natin. So, gayahin nyo yung mga ingredients. Hindi naman kamahalan yun, guys. Or nasa sa inyo kung paano nyo i-upgrade yung pagkain. Ito ano ko lang, just my fantasy from my creation. This is MJ's ECQ food na created just today. Today is April 30 at magpipiesta ng Tagbilaran bukas. Kaya lang walang gathering. Okay? So, magpaalam na naman ako, guys. Meron na naman ako na-share. Thanks God. At salamat ako pasalamat ako ng maraming sa mga grasya na binigay ni Lord. Thank you po. At number 1, ang health natin, nandito pa rin tayo at naipalayo tayo sa mga COVID-19 na yan. At pasalamat ako sa Panginoon Diyos, ang Bohol ay wala naman. 0 pa rin hanggang ngayon. So, thank you so much. At binigyan mo rin kami, Lord, ng mga leaders dito, mga governor and mayors na magagaling at mababait. Okay? At kade-deliver lang na isang 1 sack of rice namin, 50 kilos para sa aming rasyon, guys. Ang bait talaga
ng ang babait ng mga opisyalis namin at ang bait ni Lord number 1. Thank you, Lord God. Okay, bye-bye. See you again next time.